umano'y Chinese maritime militia sa West Philippine Sea bahagyang bumaba na ayon yan sa Philippine Coast Guard. Ito namang mahigit 10 na paulat na pagpatay doon po sa Negros Oriental, sinisiyasat na rin yan ng Department of Justice. 6 pang suspect naman sa Salilig hazing nagpahayag na ng pagnanais na sumuko ayon sa Department of Justice. Ito namang composite team na nasa crash site ng Cessna 206 plane, hinihintay itong composite retrieval team upang maibaba na itong labi ng mga pasahero ng bumagsak na eroplano doon po sa Isabela. Ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board naman nilinaw na hawak na ng kooperatiba ang pagpili ng modern unit jeepneys at hindi sa mga driver. Subsidiya naman para pa sa public utility vehicle, pinag-aaralan na pa kung itataas pa ng pamahalaan sa 360,000 sa kada unit. Samantala po ang agricultural modernization, hinimok na pagtunan ng pansin ng mga mambabatas itong Constitutional Convention. Hindi raw yan sagot sa pag-unlad ng bansa. Ang FIVOX naman nagsagawa na ng inspeksyon sa Mount Leonard, Niasef doon sa Davao de Oro. Magnitude 7.8 namang lindol, posibleng tumama sa Davao de Oro. Itong temperatura sa Atok, Benguet bumagsak sa 0 degrees Celsius. Kaso ng upper respiratory tract infections doon tumaas. At sa international news naman, si Chinese President Xi Jinping muling naihalal sa ikatlong termino bilang Pangulo ng China. Itinuturing na siyang longest-serving head ng state ng Communist China mula pa noong taong 1949. Live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati at ngayon sa detalye ng ating mga balita. Nakatakda pong magpatupad ng mga oil companies ng dagdag bawas sa presyo ng kada litro ng petrolyo sa susunod na linggo. Ayon po sa mga energy sources, itong diesel, posibleng walang paggalaw o may kakapiranggot lamang po na rollback na nasa 10 centavos kada litro. Ang gasolina naman, mayroong pagtaas na 80 centavos kada litro. Ito pong oil price adjustment, karaniwang inaanunsyo po yan sa araw ng Lunes, sagad namang ipinatutupad kinaumagahan o araw ng Martes. Samantala naman, binigyang diin ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na natapos na o sinimulan na ng gobyerno ang pagpapatupad ng kalahati ng mga rekomendasyon mula sa Private Sector Advisory Council sa pagpapatupad ng infrastruktura. Ginawa ni Pangulong Marcos ang anunsyo pagkatapos ng isang pulong sa advisory group sa Palasyo ng Malacanang na sinasabing ang pag-unlad na ito ay nagpapatunay sa patuloy na suporta ng administrasyon para sa mga kasosyo sa pribadong sektor. Ang pagpupulong na dinaluhan din ng iba't ibang miyembro ng gabinete ay nakatuon sa mga usapin tungkol sa mga pangunahing bahagi ng pakikipagsosyo sa infrastruktura sa bansa, katulad na lamang ng patubig, transportasyon at mobility, logistics, enerhiya at ang public-private partnership. Kabilang din sa mga rekomendasyon ng Private Sector Advisory Council para sa water sector ang pagpapatunay sa panukalang batas na lumilikha sa Department of Water Resources. Para naman sa sektor ng transportasyon, inirekomenda ang rehabilitasyon ng Ninoy Aquino International Airport sa pamamagitan ng public-private partnership. Kabilang din ang mabilis na pagsubaybayan sa proseso ng paggawad para yan sa mga proyekto sa ilalim ng original proponent status sa taong ngayon at ang pagbuo ng diskarte sa aerodrome para sa aviation ng Pilipinas. Kaugnay niyan, iminungkahi rin ng Advisory Council itong pagbuo ng mga umiiral na pangunahing ito pong Philippine Ports Authority assets sa mga regional hub na mayroon pong kakayahang pangasiwaan ng mga international na sasakyang pandagat, itong pag-update ng privatization framework upang hikayatin ng mga mamumuhunan po at pagpapaunlad ng port support infrastructure. Para sa energy sector naman po, inirekomenda ng Private Sector Advisory Council ang rationalization ng mga secondary price caps na magpapalakas naman ng mga units ng lokal na pamahalaan upang mapadali ang pagpapatupad ng proyekto sa enerhiya at ang koneksyon ng maliliit na power utility group. Ang kinatawan ng advisory body sa pulong ay sina Private Sector Advisory Council Convener Sabi na Boitis, itong si Ramon Ang at Manuel Pangilinan at iba pang matataas na opisyal.
Sa iba pang balita, bumaba ang bilang ng mga pinaghihinalaang Chinese maritime militia vessels na nakaangkla sa may West Philippine Sea. Ngunit isang barkong pandigma naman ng People's Liberation Army ang nananatili sa lugar ayon sa Philippine Coast Guard. Ayon kay Philippine Coast Guard spokesperson for West Philippine Sea Affairs, Commodore J. Tarella, na napansin nila ang pagbaba na ng bilang ng mga pinaghihinalaang Chinese maritime militia vessels na naobserbahan sa may Pag-asa Island. Anya, mula sa 42 noong nakalipas na linggo, 15 na lamang ang nasa karagatan. Ang Hyangdao-class warship ng People's Liberation Army Navy at Chinese Coast Guard Vessel 5203 ay patuloy na gumagala sa loob ng 12 nautical mile territory sea ng Pag-asa Island. Kung matatandaan nga noong taong 2016 ay pinawalang bisa ng United Nations ng Permanent Court of Arbitration sa The Hague ang pag-angkin ng China sa West Philippine Sea. Hinamon pa nga ng Pilipinas sa ilalim ng administrasyon noon ni Pangulong Benigno Aquino III noong taong 2013 sa Korte ng The Hague ang pag-aangkin ng China na pag-aari nito ang higit sa 80% na nasa exclusive economic zone ng Brunei, Malaysia, Pilipinas at Vietnam. Ang tribunal ay nagpasya na ang pag-angkin ng China ay walang batayan sa international na mga batas at nanilabag nito ang soberanyang karapatan ng Pilipinas na mangisda at mag-explore ng mga mapagkukunan sa may West Philippine Sea. Sa iba pa mga balita, itong pagtatatag ng Philippine Heart Center doon sa Pampanga, laro raw mapalapit sa publiko ang quality healthcare ayon kay Pangulong Marcos. Itong Pangulo naman pinuri po ang Commission on Elections sa hakbang na mapabuti pa itong halalan sa bansa gamit po ang mga makabagong teknolohiya para tugunan naman itong issue ng pandaraya. At si Speaker Martin Romualdez, pinayuhan po si Representative Arnolfo Teves na bumalik na ng bansa at harapin itong pagkakadawit ng kanyang pangalan sa Degamo Slay case. At nasa linya si Bobo Annalise Soberano. Ipinag-utos na ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang pagtatatag ng Philippine Heart Center Annex sa Clark Freeport Zone sa Pampanga. Ito ay matapos lagdaan ng Pangulo ang Executive Order Number 19. Layon ng nasabing kautusan ilapit sa mamamayang Pilipino ang mga quality healthcare na partikular itong specialized medical services para sa prevention at treatment ng cardiovascular disease. Nabanggit sa executive order na karamihan sa mga Pilipinong dumaranas ng cardiovascular disease ay kailangang maglakbay pa sa Metro Manila kung saan matatagpuan ang Philippine Heart Center. Nakapaloob din sa executive order na ideal place ang Pampanga sa pagtatag o pagtatayo ng Philippine Heart Center Annex dahil ang Clark Freeport Zone ay isang gateway sa Central Luzon. Batay kasi sa datos ng Philippine Statistics Authority, ang cardiovascular disease ang siyang nangungunang sanhi ng pagkamatay sa bansa as of October 31, 2022. Inatasan din ang Philippine Healthcare Center na siyang magtatag at mamahala sa Philippine Heart Center Clark at magpatupad ng mga panukalang programa na naaayon sa Philippine Health Facility Development Plan 2020 hanggang 2040 sa pagkikipagtulungan ng Department of Health at iba pang mga government agencies. Kukuhanin ang pondo para sa pagpapatayo ng Philippine Heart Center sa Clark mula sa Available Appropriations Fund ng Department of Health. Sa kabilang dako naman, kontento si Pangulong Marcos sa isinagawang First National Election Summit na pinangunahan ng Commission on Election. Pinuri ni Pangulong Marcos si COMELEC Chairman George Garcia sa mga tagumpay na pagdaraos nito dahil nabigyan ng pagkakataon na magkaroon ng pag-uusap at interaksyon ang mga election stakeholders para bumalangkas ng mga polisiya, programa para pangasiwaan ang halalan sa bansa. Hinimok naman ng Pangulo ang poll body na magpatupad ng ipatupad na ang panukalang nagsusulong ng electoral reforms. Pakinggan natin ang pahayag ni Pangulong Bongbong Marcos. Obtained from these activities are indisputably significant. We must act on it decisively and enforce concrete measures to turn our plans into reality. Driven by the commitment to strengthen the people's trust and confidence in the COMELEC, I ask you to open yourselves to the recommendations of our experts and Filipino voters, who are partners in ensuring free, orderly, honest, and credible elections.
As a democratic and republican government, we derive our power from the people. We recognize that sovereignty is exercised by its citizens through suffrage. On this note, I underscore the COMELEC's critical role as the guardians of our people's sovereign will in ensuring the integrity of the electoral process. Hence, Samantala sa ibang balita naman, pinayuhan ngayon ni House Speaker Martin Romualdez si Negros Oriental 3rd District Representative Arnolfo Tevez na umuwi na ng Pilipinas sa lalong madaling panahon. Paalala ni Speaker sa mambabatas na hanggang March 9 kahapon lamang ang ibinigay na travel authority ng Kamara para sa kanyang biyahe sa Amerika. Una nang kinumpirma ni House Secretary General Reginald Velasco na humingi ng extension si Tevez para sa kanyang travel authority hanggang April 9. Ngunit hindi ito naaprubahan dahil batay sa panuntunan ng Kamara, kailangan nakasaad kung nasaang lugar magtutungo ang mambabatas. Naniniwala si Romualdez na makabubuti din na umuwi na lamang si Tevez para harapin ang pagkakadawit sa kanyang pangalan sa pagkamatay ni Negros Oriental Governor Roel Degamo. Sabi ni Speaker, magandaan niya na marinig ang panig ni Tevez hinggil sa pagkakasangkot ng kanyang pangalan sa pagpatay sa gobernador. Ayon pa sa House Leader, maraming buhay na ang nawala maliban kay Degamo. Umamin na rin anya ang mga nahuling salarin o suspect sa partisipasyon nila sa krimen. Siniguro naman ni Speaker na hindi titigil ang pamahalaan para kilalanin at papanagutin ang nasa likod ng brutal na pagpatay kay Governor Degamo. Wombo Anoli Montaño Soberano nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Samantala, kaugnay pa ng balitang yan, si Department of Justice Secretary Jesus Crispin Remulla naman kinumpirmang nakaalis na si Congressman Tevez sa Estados Unidos at nasa Asia na ito. Samantala, 6 pang suspect naman sa salilig hazing nagpahayag ng pagnanais na sumuko ayon sa Department of Justice. May karagdagan pang detalye si Bombo Victor Liantino. Kinumpirma ni Justice Secretary Jesus Crispin Boyeng Remulla na nakalis na sa Amerika si Negros Oriental 3rd District Representative Arnolfo Tevez. Ito'y matapos mapasok kahapon ng Foreign Travel Authority na pinakalob sa kanya ng mababang kapulungan ng Kongreso. Ayon kay Justice Secretary Jesus Crispin Boyeng Remulla, si Tevez ay hindi pa rin nakakapasok ng bansa, ngunit batay sa kanila nakalap na impormasyon ay nasa Asia lamang ito. Sinabi pa ni Remulla na hanggang sa ngayon ay hindi pa rin nakikipag-ugnayan si Tevez sa kanilang ahensya. Matatandaan na si Tevez ay kabilang sa iniimbestigahan ng Department of Justice matapos ang nangyaring pamamaril patay kay Negros Oriental Governor Roel Degamo. Sa ngayon, patuloy pa rin ang isinasagawang monitoring ng Department of Justice sa lokasyon ng naturang kongresista. Samantala, sa ibang balita naman, ibinunyag ngayon ng Department of Justice na mayroong 6 na sospek na sangkot sa pagpatay kay John Matthew Salilig ang nagpahayag ng interes na sumuko sa mga otoridad. Sa isang ambush interview, kinumpirma ito ni Justice Secretary Jesus Crispin Boyeng Remulla at sinabing nais ng mga sospek na sumuko upang malinis ang kanilang pangalan at ang iba naman ay upang maging malinaw ang naging partisipasyon nito sa naturang hazing. Naniniwala ang kalihim na isa sa mga dahilan kung bakit hindi kaagad sumuko ang mga akusado ay dahil na rin sa kawalan ng abogado na makapagbibigay sa kanila ng gabay kung ano ang dapat gawin. Una nang sinabi ni Public Attorney's Office Chief Persida Acosta na hindi nila tutulungan ang mga miyembro ng fraternity na sangkot sa pagpatay kay Salilig. Paliwanag ni Acosta na posibleng magkaroon ng conflict of interest dahil naunang lumapit ang pamilya ng biktima sa kanilang tanggapan. Sinabi naman ni Remulla na kailangan pa rin ng defendant ng right to counsel dahil ito aniya ay isang constitutional right. Git pa ng kalihim, ang mandato ng PAO ay magsilbing tagapayo para sa may hirap na may kinaharap na kaso upang magpatuloy ang legal na proseso. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang bahagi ng naging pahayag ni Justice Secretary Jesus Crispin Boyeng Remulla. With the panel of prosecutors also, they're ones investigating it. I have not really looked into the hazing cases, but I'm sure that our people here are on top of it. I got the report yesterday that there were more witnesses who wanted to surface and give to clarify the involvement or non-involvement in what happened in the hazing cases. Ayun ang balita namin, may 6 pa na gustong sumuko sa hazing cases. Alam mo yan, usually hindi sila nakakakuha ng abogado kagad
hindi sila na-advise na maayos kagad. Yung isa sa mga problema natin yan eh. Kaya nga, ang Public Attorney's Office, lagi nating tinuturo at sinasabihan na tumulong. Ang naging problema lang dito, sa kanila una pumunta ang pamilya ng hazing victim. Kaya itong conflict of interest, we have to work it out. Kung maalala, natagpuan ang bangkay ni Salilig na nakabaon sa isang mababaw na hukay noong February 8, ilang linggo matapos itong matapos itong mawala. Sa isang pagdinig sa Senado noong Martes ay inilahad ng isang saksi na napagpasahan ng miyembro ng Tao Gamma Phi na huwag dalhin si Salilig sa ospital matapos itong magkaroon ng seizure habang sinasagawa ang welcoming rites ng naturang fraternity. Hustisya naman ang sigaw ng pamilya ni John Matthew Salilig at umaasa ito na mapaparusahan ang mga responsable sa pagkamatay ng biktima. Para sa Bombo Network News, Bombo Victorian Tino nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Bobo Victor? Yes, Bombo Gerald. Mayroon bang impormasyon na si Justice Secretary Remulla kung kailan makakabalik dito na talaga sa Pilipinas si Representative Teves? May nabanggit ba dyan na Bombo Victor? Batay doon sa impormasyon na nakalap nila ay nakaalis na nga ito sa Amerika bagamat nasa ano pa lang ito papunta pa lamang itong Asia base doon sa datos na kanilang nakalap, Bombo Gerald. Pero wala pang kasiguraduhan kung kailan ito papasok ng bansa, Bombo Gerald. Okay, maraming salamat, Bombo Vic. Para sa Bombo Network News, Bombo Victorian Tino nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Ang Department of National Defense at Armed Forces of the Philippines buo muna raw ng Joint Task Force para supilin naman itong kriminalidad doon sa Negros Oriental kasunod nga ng pamamaslang kay Governor Degamo. At may buong detalye si Bombo Marlene Padjernos. Bumuo ngayon ng isang Joint Task Force, Joint Task Group ang Armed Forces of the Philippines at ang Department of National Defense para tutukan ang mga insidente ng karahasan sa lalawigan ng Negros Oriental. Ito ay kasunod pa rin ang nangyaring pamamaslang kay Negros Oriental Governor Roel Degamo. Ayon kay Defense Secretary Carlito Galvez Jr., ito ay matapos na ipag-utos ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa kanya na supilin ang kriminalidad at impunity sa nasabing lalawigan. Binubuo ng 2 brigade at 6 na batalyon ang naturang Joint Task Force na iatasa namang tumulong sa operasyon ng Philippine National Police na tugisin ng ibang mga suspect sa pagpatay kay Degamo na nanatiling at large. Bukod dito ay nagpadala rin ng ang Defense Department ng nasa 50 specially trained Strong Light Reaction Company na pawang mga eksperyensado mula sa pakikipagbakbagan noon sa Marawi. Kaugnay niyan, narito pa ang bahagi ng pahayag ng Department of National Defense Secretary Carlito Galvez Jr. The President also issued verbal orders to create a joint task force composed of 2 brigades and 6 battalions to step up with the joint AFP-PNP operations and carry out the President's directive and search warrants. Also, we have just deployed a 50-man specially trained strong light reaction company. Kung alam niyo po yung light reaction company, they were involved in the Battle of Marawi. From the deployment of the Armed Forces of the Philippines to monitor the remaining suspects. As the President had said, that we will give justice to the family. And sabi nga niya na for the suspects, you can run, but you cannot hide. We will find you. Tiniyak naman ni Armed Forces of the Philippines Chief of Staff General Andres Centino na patuloy silang makikipag-ugnayan sa iba pang ahensya ng pamahalaan upang tugisin ang mga salarin at maihatid ang hustisya para sa mga biktima at pamilya nito. Aniya, ang naturang Joint Task Force ay pamumunuan ng 3rd Infantry Division Commander Brigadier General Marion Sison, habang aasistihan naman siya ni na Brigade Commanders Brigadier General Leo Pena at Colonel Edralin, na kapwa mga Brigade Commander sa operational control ng nasa mahigit 6 na batalyon sa naturang isla. Dagdagan pa natin ang bahagi ng pahayag ni Armed Forces of the Philippines Chief of Staff General Andres Centino. And we are creating the task force to make sure that the troops belonging to these units would know kung ano yung ibibigay pa natin na tasking, which is really to restore the confidence of the people in this part of
Negros. The creation of the task force may would initiate the movement of our forces para magbawas tayo sa isang lugar at kung saan kailangan, if we need to establish checkpoints just to make sure that those perpetrators can get away from their known or their locations kung saan man sila ngayon, we will do that. And that's why it's important that there's a task force so that there will be unity of command, unity of efforts also, considering that aside from those that are there already in Negros, meron pa tayong idadagdag na forces to support our effort. So that's basically the reason why we're creating the task force. Sa ngayon ay wala pa rin ibinibigay na eksaktong bilang ng Joint Task Force ang Department of National Defense at Armed Forces of the Philippines. Ngunit gagawin itong redeployment system. Kapwa naman nagpaabot ng pakikiramay at simpatya ang dalawang opisyal sa pamilya Degamo at gayon din sa ibang nasawi sa naturang pananambang o pamamaslang kasabay ng pagtitiyak na ginagawa nila ang lahat para masaresolba ang naturang krimen. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Sa karagdagang balita, ang authority naman ni Congressman Teves na mag-operate ng small town lottery sa Negros Oriental, itinigil na yan ng PCSO. Alamin pa natin ang kabuuan ng balitang yan mula sa Bombo Radio Bacolod. Itinigil ng Philippine Charity Sweepstakes Office ang authority to operate ni Negros Oriental 3rd District Representative Arnie Teves ng small town lottery sa lalawigan ng Negros Oriental. Sa memorandum na inilabas ng PCSO na napetsahan Marso 9 at permado ni PCSO General Manager Melquiades Robles, ito ay naka-address sa 4 Aces Resources Management Group Corporation na may address na Can Commercial Arcade National Highway sa Tubtubon, Sibulan, Negros Oriental. Ayon sa PCSO, ang negosyo ni Teves ay authority to operate ng small town lottery sa lalawigan ng Negros Oriental sa ilalim ng regular status sa loob ng 3 taon mula November 26, 2020 hanggang November 25 ng kasalukuyang taon. Ngunit tinerminate ng PCSO ang agency agreement at authority to operate in pursuant sa Section 26 ng 2022 STL Revised Implementing Rules and Regulations o STL RIRR. Kasabay nito, forfeited din ang cash bond ng negosyo ni Teves na 61,647,262 pesos pabor sa PCSO bilang pagsunod sa Section 26 ng 2020 STL RIRR. Ipinalam din sa korporasyon na hanggang Marso 9 alas 7 ng gabi lamang ang last draw at ititigil na ang kanilang operasyon. Inutusan din ito na magsumite o mag-surrender sa PCSO ng monthly STL sales report, monthly remittance report na may attached proof of remittance, kopya ng books of accounts mula sa simula ng operasyon, financial statements, kopya ng bank statement ng korporasyon mula sa simula ng STL operations, prize payout report, used and unused STL tickets at draw machines at STL paraphernalia at identification cards ng STL Sales Force. Ayon sa utos ng PCSO, ang korporasyon ni Teves ay dapat na mag-coordinate sa PCSO Negros Oriental Branch Office para sa submission ng mga reports at documents. Meron tayong ma-receive na letter from Ma'am Melquiades Robles, yung General Manager po ng Philippine Charity Sweepstakes, dated March 9. Talaga po yung CD po natin ay makipag-coordinate o check po yung mga address po ng scale natin dito. Specific po yung sa 4 Aces Resources Management Group Corporation sa small town lottery. So yun nga po, pinasik po natin yung provincial director, yung lahat na po ng mga steel outlets. At kung meron mang nag-verify siya, hulihin natin. Mula rito sa lungsod ng Bacolod, ito si Bombo Macy Famen para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Samantala, sinisiyasat na rin po ng Department of Justice ang mahigit 10 pang napaulat na pagpatay sa Negros Oriental. Ayon po yan kay Justice Secretary Crispin Remulla. Tarang sinabi ng kalihim na bumisita ng personal sa burol ni Negros Oriental Governor Roel Degamo noong Miyerkules na nakikitang mayroong pattern po o nakikitang mayroong pattern of impunity sa probinsya, itong kabiguan na maparusahan ang mga salarina.
Ayon pa sa kalihim, maraming reklamo ang idinulog sa kanila at ipinaalama ang nangyayari sa mga lugar gaya na lamang po ng Bayawan City, sa Dumaguete at iba pang mga lugar sa Negros Oriental. Subalit kailangan paanya nila itong busisiin ng maigi at humanap ng ebidensya at salaysay ng mga may kinalaman sa mga insidente ng pagpatay. Una rito naghain ng 3 bilang ng reklamong pagpatay o murder si Attorney Levito Baligod na kumakatawan sa mga complainant laban kay Negros Oriental Representative Arnie Teves dahil sa pagkakasangkot umano nito sa ilang serye ng pagpatay sa probinsya noong taong 2019. Samantala, naglunsad na rin ng sariling investigasyon ang Commission on Human Rights kaugnay sa serye ng pagpatay target ang mga opisyal ng gobyerno, kabilang na dyan ang pagpaslang kay Negros Oriental Governor Roel Digamo. Ito ay isang linggo nga matapos ang pagpatay sa gobernador na pinaslang ng mga armadong kalalakihan habang namamahagi ng subsidiya sa kanyang mga kababayan na miyembro ng 4Ps at 8 pang inosenteng mga sibilyan na nasawi sa insidente. Ang moto proprio investigation ay sinasagawa ng Commission on Human Rights ay kalinsabay na rin ang investigasyong sinasagawa ngayon ng Philippine National Police. Ayon pa sa Commission on Human Rights na kailangang matugunan at mariing kundinahin ang hindi makatwirang pagpatay upang matiyak sa lahat ng mamamayang Pilipino na committed ang pamahalaan at law enforcement agencies para protektahan ang karapatang pantao ng bawat isa. Kung matatandaan, maliban si kaso ng pagpatay kay Governor Digamo, may iba pang mga local officials ang napatay sa nakalipas na 9 na buwan. Kabilang na dyan si Apari Cagayan Vice Mayor Romel Alameda noong Pebrero 19 ng kasalukuyang taon, si dating Dipacolaw Aurora Vice Mayor Narciso Amansek noong Oktubre ng nakalipas na taon, si dating Vice Mayor ng Dolor, Quezon Danilo Amat, ng San Carlos Barangay Captain Vivencio Palo ng Lipa, Batangas at Santo Domingo Barangay Chairman Richard Berakit sa Maypiat, Cagayan. Sa iba po munang balita, itong composite team daw na nasa crash site ng Cessna 206 plane, hinihintay na itong composite retrieval team upang maibaba na po itong labi ng mga pasahero ng bumagsak na eroplano doon sa Divilacan sa Isabela. At nasa linya po ang Bombo Radio Kawayan. Hinihintay pa ng composite team na nasa crash site ang composite retrieval team na binubuo ng Rescue Divilacan, PNP Divilacan, BFP at PNP Special Action Force upang maibaba ang labi ng mga pasahero ng bumagsak na Cessna 206 plane sa dalisdis ng bundok sa Ditarom, Divilacan, Isabela. Sa naging panayam ng Bombo Radio Kawayan, inihayag ni Ginong Ricky Butch Bartolome ng Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office, Macunacon, Isabela, na dati nang napuntahan ng rescue team ang nabanggit na lugar, ngunit dahil sa makapal na ulap at malalakas na pag-ulan ay hindi nila natawid ang ilog patungo sa mismong crash site. Dahil sa gumanda raw ang lagay ng panahon ay binalikan at narating ang dalisdis ng bundok sa Ditarom, Divilacan ng Isabela Composite Team ng PCG Macunacon, Rescue Macunacon, K9 Mandog Sniper at Dumagat Volunteer. At unang nakitang isang upuan ng eroplano kaya sila kinabahan. Ipinagpatuloy nila ang pagganap at nakita na ang iba't ibang bahagi ng eroplano at damit ng mga tao na nakasabit sa mga puno. Nakita ng mga rescuers ang katawan ng 5 pasahero at piloto ng eroplano na nasa state of decomposition na. Hindi anya ginalaw ng mga rescuers sa mga bangkay ng mga biktima at hinihintay pa ang pagdating ng composite retrieval team na may dalang cadaver bags. Ayon sa pagtaya ng mga rescuers, ang eroplano ay maaring bumangga sa bundok dahil nakita sa magkakalayong lugar ang iba't ibang bahagi nito. Although hindi napuntahan ka agad dahil yun nga, bumalik, may lumaki yung ilog noon dahil sa tuloy-tuloy na pag-ulan. Nang medyo tumigil, pinabalikan niya. So yun po, awa ng Diyos, nakita naman na. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radio Kawayan. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo Jason Felina nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta radyo, Bombo! Sa mga karagdagang balita, ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board nilinaw na hawak na ng kooperatiba ang pagpili ng modern unit ng jeepney at hindi ang mga driver. Alamin ang kabuuan ng balitang yan mula kay Bombo Chilemplido.
Nilinaw ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board na ang mga kooperatiba ang may hawak sa pagpili at pagbili ng mga modern units jeepney at hindi ang mga driver kapag consolidated na ang mga ito. Ang mga kooperatiba umano ang may kontrol sa gusto nilang klase ng unit basta't kailangan lamang sundin ng Omnibus Franchising Guidelines of 2017 maging ang mga specs, makina, sukat at lugar ng pintuan ay dapat pasok rin sa standard. Ayon kay Land Transportation Franchising and Regulatory Board Technical Division Head Joel Bolano, kahit na may sinusundan na standard ay pagdating naman sa disenyo ay pinapayagan naman basta't nakasunod sa specifications at style ang bibilhing pampasada. Ating pakinggan ang pahayag ni Land Transportation Franchising and Regulatory Board Technical Division Head Joel Bolano. Yung pong Philippine National Standard na nilabas po ng Department of Trade and Industry, BPS, yung Bureau of Product Standard, napaka-clear po nakalagay doon na yung mga parameters po doon, hindi kasama po yung design. Ibig sabihin, ang nakalagay po doon yung sukat, ano po yung klase ng engine na gagamitin. Pero po yung sa design, hindi po naka-fix. Ibig sabihin, kahit ano pong design siya, basta makasunod po siya doon sa mga specifications na nakalagay po doon sa Philippine National Standard, ay pwede po yan. Siguro dapat talaga nilang, dapat aware po sila dito. Kasi gusto lang po namin ipaalam na ito pong modernization ay hindi lang po Department of Transportation at LTFRB ang kasama po sa implementasyon. Kaya nga po, lahat po ito ay collaboration ng mga national government agencies, katulad po ng BTI, DOST, government financial institutions, and others. Kasi po kabahagi mo sila dito. Kaya nga po yung national standard, galing po yun sa dito. Samantala, pinag-aaralan rin ng Department of Transportation ang posibilidad na itaas pa ang subsidy para sa mga transport cooperatives at traditional jeepney operator na interesado bumili ng sasakyan. Kung kakayanin pa umano ng pondo ay hindi sila magdadalawang isip na itaas ang porsyento ng mga ito sa bawat unit. Atin pang pakinggan ang pahayag ni Land Transportation Franchising and Regulatory Board Technical Division Head Joel Bolano. Magandang suggestion ho yan. Kaya nga po yung 160, ginagawa na po ng parang po ng department ngayon para po maiangat na sa 260. At ang target ko sana kung doon na sa assumption namin kung 360, maging 360 sana. Kasi sa private banks, 360 siya kasi mas mataas nga po yung equity. So hopefully attain po natin. Well, yun po yung tinitingnan mo ng ating ng department. But sa ngayon po, yung 160 ang wino-work out po is ma-increase po siya to at least 260. Sa ngayon, nangako naman ng ahensya na walang phased out na mangyayari at kung piliin man ng mga transport cooperative at public utility jeepney operator na humiram sa pribado at kooperatiba sa mga bangko, ang halaga ng subsidy ay magmumula naman sa 210,000 hanggang 360,000 pesos o depende pa rin sa kapasidad ng sasakyan. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Chilliam Prido nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines, basta radyo. Bombo! Pagsisiyasat sa probisyon ng umano'y non-disclosure agreement na nakasaad sa mga kontrata sa pagbili ng bakuna ng gobyerno. Tinapos na po yan ng pagdinig doon sa Senado. Nasa linya si Bombo JC Galvez. Hinimok ni Senator Francis Tol Tolentino ang Department of Health o DOH na buhayin ng information drive para makatulong sa pag-address sa vaccine hesitancy ng publiko. Ang pagsisiyasat ng Senate Blue Ribbon Committee kaugnay sa probisyon ng di-umano'y non-disclosure agreement na nakasaad sa mga kontrata sa pagbili ng bakuna ng gobyerno, tinanong ni Tolentino ang panel chair, ang mga opisyal ng Department of Health kung bakit wala ng regular briefing araw-araw na may kinalaman sa COVID-19. Ayon kay Tolentino, ang pagbaba ng vaccination rate sa kasalukuyan ay maiugnay sa hindi magandang pangangasiwa ng mga otoridad sa information drive upang kumbinsi ng publiko na magkaroon ng kanilang mga booster shot sa gitna ng humigit kumulang 44 milyong doses ng mga COVID-19 vaccine na nasayang. Kaugnay niyan, narito pakinggan natin ang bahagi ng payag ni Senator Francis Tolentino. Some of the vaccines with short life extensions will still expire.
and will not be totally utilized. For instance, Moderna was extended to up to 9 months, AstraZeneca 9 months, Pfizer adult 15 months, Sinovac 2 years, but others were shortened by 1 year. So if our vaccination rate would not ramp up considering the existing vaccine hesitancy, ayaw na magpabakuna ng iba, lalago pa ho itong 50.74. And do you agree with that assumption, ma'am? Inamin ng Department of Health sa Senate panel na ang lingguang COVID-19 vaccination rate ay nasa 46,000 doses lamang kada linggo, mas mababa kaysa sa 50.74 million doses ng procured vaccines na nakatakdang mag-expire sa susunod na mga buwan. Idinagdag din ni Vergeire na ang Kagawaran ng Kalusugan ay patuloy na naghahatid ng mga update sa pamamagitan ng kanilang opisyal na website kaugnay ng pandemya ng COVID. For now, based on the inventories, the succeeding expiry dates of the vaccines would already be in September of 2023, while we have in May of 2023 around 13,000 doses to be added to the expiries if this won't be consumed. But the succeeding expiry dates would already be in September of 2023. Plus, Mr. Senator, we have around 6.9 million doses of vaccines which are currently quarantined as we define it, since we are still awaiting from the manufacturers and FDA if this can be allowed to have extension of the shelf lives. Ngunit ayon kay Tolentino, ang pagkakaroon ng regular na public briefing ay makatutulong upang mahikayat ang mga tao na magkaroon ng kani-kanilang booster shots. Sa kabilang banda, isa sa mga nakikitang rekomendasyon ni Blue Ribbon Committee Chairman Francis Tolentino ang pagbibigay ng bond para sa pagtatapon ng mga mag-e-expire na bakuna. Ayon kay Tolentino, dapat ay sa paghahanda pa lang ng kontrata sa pagbili ng mga bakuna ay nakapaloob na ang bond na ito. Kailangan ring maisama sa kasunduan ng probisyon na maaring isauli ang mga bakunang dinonate kapag nag-expire at maaari itong palitan. Mainam rin anyang maisama sa bubuing rekomendasyon na isali sa negotiating team ang end user o ang mismong gagamit ng bakuna gaya ng Department of Health at Office of the Solicitor General. Sa nauna kasing ginawang negosasyon para sa mga COVID-19 vaccine, ang National Task Force at Department of Finance lang ang kasama. Sa ngayon ay hindi pa masabi ni Tolentino kung may dapat na managot sa mga nag-expire na bakuna. Ayon kay Tolentino, maaring sa Abril pa maglabas ang kanilang komite ng report tungkol sa naging pagdinig dahil hihintayin pa ang posisyon ng Office of the Solicitor General. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Agricultural modernization, hinimok na pagturan doon ang pansin ng mga mambabatas sa report si Bombo Ay Canunyer. Hinihimok ng ilang mambabatas na pagtuunan ng pansin sa Kongreso ang agricultural modernization sa halip na itulak ang Constitutional Convention. Ayon kay ACT Teachers Party List Representative Franz Castro, ang mga probisyon na inihahain ng Constitutional Convention ay hindi kailangan para sa pag-unlad. May mga pag-aaral umano na nahuhuli na ang Pilipinas pagdating sa agricultural modernization at dahil dito, ito ang higit na kailangang pagtuunan ng pansin. Sa ngayon, umaaray pa rin ang iilan pagdating sa presyo ng mga agricultural products, partikular na sa mga gulay. Ang mga magsasaka naman ay nahihirapan sa mga pananim dahil sa weather patterns, kung minsan sa sobrang init o di kaya sa sobrang lamig na nagre-resulta ng pagkasira ng mga produkto. Kung nanyan, pakinggan natin ang naging pahayag ni ACT Teachers Party List Representative Franz Castro. Mga sinasabi mga provision na dapat na ibukas, like yung mga economic provision, yung pag-aari ng 100% ng ating lupain, o yung land ownership, at saka yung mga 100% din na pag-aari ng mga dayuhan para sa education, advertising, media, at iba pa, ay hindi naman ito yung pangangailangan para umunlad ang ating bansa. Kailangan nating buksan yung magbukas na oportunidad ang ating gobyerno para sa national industrialization. At ito nga, may mga pag-aaral din ang PBIS na talagang
huling-huli na tayo doon sa modernisasyon ng agrikultura. So ito yung dapat na pagtuunan ngayon ng pansin ng ating Kongreso. Samantala, ayon naman kay Gabriela Party List Representative Arlene Brosas, hindi ang Constitutional Convention ang sagot sa problema ng mga Pilipino. Narito naman ang kanyang naging pahayag. Hindi tsa-tsa ang sagot sa problema ng ating mga mamamayan, ng ating sambayanan sa ngayon. Ang pag-amend at pag-revise sa Constitution, hindi ito directly mag-a-address urgent economic concerns ng Filipino women at ng buong sambayanan. Hindi nito matutulungan yung mga pangamba ngayon ng mga nag-transport strike ng mga jeepney drivers at operators. Hindi nga nito, actually, yung mga kailangan na baguhin ngayon, hindi konstitusyon, kundi ang mga batas at patakaran na taliwas sa ating mga nationalist aspirations at demokratikong diwa ng 1987 Constitution ng pagtuunan. Kung matatandaan, umabot sa 300 na mambabatas o katumbas ng 95% sa Kongreso ang sang-ayon sa nasabing resolution. Para sa Bombo Network News, Bombo Ay Canunez nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radyo. Bombo! Sa ibang balita naman, programang Go Negosyo Kalap makakatulong daw sa pag-angat ng kabuhayan ng maliliit na magsasaka ayon yan sa Department of Agriculture. May nakalapang balita si Bombo Kelly Cordero. Inihayag ni former Department of Agriculture Secretary na si William Dar na ang Go Negosyo Kalap o Kapatid Angat Lahat Agri Program ay makatutulong para iangat ang buhay ng maliliit na magsasaka. Ang nasabing programa ay isang inisyatiba na pinamumunuan ng pribadong sektor na magbibigay daan sa mga magsasaka at micro, small and medium enterprises na mas maging produktibo, mas kumita at mapanatiling globally competitive. Binigyan din ni Dar na layo ng Kalap o Kapatid Angat Lahat Agri Program ang pakikipagtulungan sa malalaking kumpanya na anya ay Big Brother. At ang ilan naman sa mga malalaking kumpanya na ito sa Pilipinas at karamihan sa mga pinakamalaking organisasyon ng negosyo ay nangako ng kanilang suporta para sa naturang programa at nag-renew ng kanilang pangako sa Micro, Small and Medium Enterprises Summit noong August 2022. Kaugnay niya, narito at pakinggan natin ang bahagi ng pahayag ni Department of Agriculture former Secretary William Dar. Sa Go Negosyo Kalap, yung Kalap kasi acronym yan, Kapatid Angat Lahat Agri Program. Mayroon tinatawag tayo na inclusive business models na matagal na ini-implementa ng mga big brothers. So ngayon ay isasama na nila ang mga small farmers para sa ganon ay sila po yung maiangat dito sa programa. At the end of the day, we want really them to be more productive, profitable, sustainable, and competitive. Samantala, ang mga pangunahing bilihin at industriyang pang-agrikultura na gustong pagtuunan ng pansin ng Kalap ay ang palay, niyog, tabako, kape, kakao, tubo, mais, feeds at livestock. Kasunod ng advokasya ng Go Negosyo, layunin ng programa na bigyan ng micro, small and medium enterprises ng access sa 3M: mentorship, access to money, and the market. Para sa Bombo Network News, Bombo Kelly Cordero nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Inilunsad naman ng Department of Agriculture kasama na ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources ang Uplan Asin na layuning pataasin pa ang lokal na produksyon para sa mas mahusay pang kalidad ng asin sa bansa sa pamamagitan ng pagpapahusay rin ng mga proseso at pagpapabuti ng mga kasanayan sa paggawa ng asin habang binabalanse ang mga kinakailangan para sa mga pamantayan sa kaligtasan ng pagkain at industrial use. Ayon sa Philippine Statistics Authority, ang bansa ay umangkat ng humigit kumulang 300 milyong kilo ng asin noong taong 2021. Ipinapakitaan niya ng datos na ito na 92 hanggang 93% ng kasalukuyang supply ng bansa ang inaangkat, habang 7% lamang nito ang nagmumula sa mga lokal na producer ng asin. Malayo ito sa 85% ng lokal na supply ng asin sa bansa noong nakalipas na taon. Ang nasabing programa naman ay pinondohan ng 200 billion pesos na inaasahang magbibigay pa ng magandang resulta sa loob ng 2 taon. Samantala, para naman magkaroon ng alternatibong hanap buhay ang mga mag-aasin sakaling mahina ang kanilang produksyon, mamamahagi naman daw ang ahensya ng libreng bangka.
Samantala po itong temperatura doon sa Atok, Benguet, bumagsak po yan sa 0 degrees Celsius at yung kaso daw ng upper respiratory tract infection tumaas naman at nasa linyang Bombo Radio Baguio. Bumagsak sa 0 degrees Celsius ang temperatura sa Atok, Benguet ngayong linggo na isa sa mga dahilan ng pagdami ng turista sa nasabing munisipyo. Sa pakikipanayam ng Bombo Radio Baguio kay Atok Mayor Franklin Smith, sinabi niyang naglalaro sa 0 degrees Celsius hanggang 5 degrees Celsius ang nararanasang temperatura sa lugar. Hindi inaasahan ng mga residente ang sobrang pagbaba ng temperatura ngayong linggo dahil ang akala nila ay ang Pebrero na ang magiging pinakamalamig na buwan sa buong taon. Ating pakinggan ang naging panayam ni Mayor Franklin Smith ng Atok, Benguet. Ang pinakamababang temperature na na-experience tayo, itong umabot ng 0 degrees centigrade. Kaya nga yan, nagfro-frost yung mga ibang part ng gardens natin. Yan. Pero hindi naman stable, hindi naman na continuous na zero. Variable siya. Nag-iiba yung temperature ho. Kasi ang expectation usually kada buwan ng Pebrero, yun ang pinakamalamig na buwan. Pero ngayon nagbago na, Marso na ang parang sunod-sunod na malamig. Samantala, masaya namang ibinahagi ng mayor na maraming lokal ang natutulungan ng mga bisita, lalo na ang mga maliliit na negosyante at mga nagtratrabaho sa tourism industry. Punuan na rin ang mga transient houses, kaya naman may mangilan-ngilan na nagpapatayo ng mga karagdagan pang transient house na pwedeng tuluyan ng mga turista. Dahil dito, hiniling naman ng mayor na siguraduhin ng mga nagpapaupa na malinis at presentable ang mga establishmentong inaalok sa mga turista. Samantala, ayon din sa opisyal na tuwing tiglamig ay hindi maiiwasan ang pagtaas ng kaso ng mga sakit kagaya na lamang ng upper respiratory tract infection lalo na sa mga bata at arthritis at hypertension naman para sa mga senior citizens. Pinaalalahanan din ni Mayor Smith ang mga residente at turista na may balak pumunta sa lugar na magsuot ng makakapal na jacket at kumain ng mga masusustansyang pagkain upang maiwasan ang mga sakit na dulot ng malamig na panahon. Para sa Bombo Network News, Bombo RK Bantiding para sa #1 and most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Hindi po magandang balita, inanunsyo ng Manila Electric Company ang Meralco na magpapatupad ng taas singil sa kuryente ngayong buwan ng Marso. Sa ilabas na advisory ng Meralco po, ang overall household rate ay magkakaroon po ng aumento na 0.5 centavos per kilowatt hour hanggang 11 pesos 43 centavos naman sa kada kilowatt hour mula 10 pesos at 88 centavos noong nakarang Pebrero. Ito katumbas ng 109 pesos sa buong bill ng kuryente ng isang typical household na kumukonsumo po yan ng 200 kilowatt per hour. Ang karagdagang singil sa kuryente ngayong Marso ay resulta pa rin mula sa mas mataas na generation charge at ito po ay dahil sa mas mataas na supply cost mula sa paggamit ng mas mahal na alternatibong langis para matiyak naman ang tuloy-tuloy na supply ng kuryente. Samantala, ang heavy equipment naman sinunog ng pinaniniwalaang rebelding grupo doon sa Capiz. May nakalap pang detalye dyan ang Bombo Radio Rojas. Sinunog ng pinaniniwalaang rebelding grupo ang isang dump truck at backhoe ng MBM Construction sa ginagawang kalsada sa Barangay San Jose, Bayan ng Hamindan, Capiz. Sa panayam ng Bombo Radio Rojas kay Police Lieutenant Jobert de los Reyes, Acting Chief of Police ng Hamindan Municipal Police Station, sinabi nito na base sa mga nakasaksi sa insidente, nasa 6 na arbadong kalalakihan ang may kagagawa nito, kung saan ang 4 umano ay natasang magpahinto sa mga motoristang dumadaan upang hindi makapasok sa lugar habang ginagawa ang pagsunog sa nasabing mga heavy equipment. Hindi pa sa ngayon makumpirma ni De Los Reyes kung mga miyembro ba ng Communist Terrorist Group na CPP-NPA ang 6 na kalalakihan dahil nagpapatuloy pa ang investigasyon ng pulisya. Nakipag-ugnayan na rin ang kapulisan sa Philippine Army na katulong nila sa pagsagawa ng clearing operation. Pakinggan natin ang tinig ni Police Lieutenant Jobert de los Reyes. Sa ngayon, sir,
magkakanda kami ng follow-up investigation regarding sa nangyaring pagsunog ng EV equipment at saka isang mini dump truck yun sa sitio na to, Barangay San Jose, Hamindan, Capiz, sir. Based sa ating information, merong 6 na mga armadong tao na sila yung nag-initiate ng pagsunog sa heavy equipment at isang dump truck. So based sa ating interview sa nakakita kahapon, sa 6, yung 2 is sila yung nagpa-flag down o nagpapahinto sa mga motorsiklo na papunta doon sa place of incident. Tapos yung 2, yun yung nag-initiate o nag-set ng apoy doon sa heavy equipment at saka isang dump truck. Tapos yung 2 doon sa kabilang side ng daan, yung papunta sa proper ng Barangay San Jose, sila din doon yung nagpa-plug down at nagpapahinto sa mga motorsiklo para hindi sila makatawid doon sa place of incident. Sa ngayon, sir, hindi pa natin masabi, hindi pa natin confirm kung sila ba ay miyembro. Sinasabi nating communist terrorist group. Patuloy pa yung investigation natin para matukoy itong mga grupo ng armadong tao, sir. At yan ang ulat mula rito sa impilan ng Bombo Radio Rojas. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Zaldi Aguiab Jr. para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Ang municipal councilor naman ng isang bayan sa South Cotabato na wanted sa kasong rape at sexual abuse na aresto na. Tinutukan naman yan ng Bombo Radio Coronadal. Nasa kusuriya na sa ngayon ng kapulisan ng wanted na isang incumbent councilor ng bayan ng Tantangan, South Cotabato dahil sa kasong rape at sexual abuse. Ito ang kinumpirma ni Tantangan Vice Mayor Cesar Dasilaw sa panayam ng Bombo Radio Coronadal. Kinilala ang opisyal na si Municipal Councilor Jun Seneca na residente din ng nasabing bayan. Ayon kay Dasilaw, na-aresto si Seneca sa Barangay Bula, lungsod ng General Santos. Dagdag pa ng Vice Alcalde, isang minor de edad umano ang biktima at naging scholar pa ng nasabing konsihal. Lumabas umano ang reklamo laban kay Seneca noong nagkarang eleksyon pa hanggang tuluyang sinampahan ng kaso. Kung matatandaan, buwan pa ng Enero nitong taon nang lumabas ang mandamiento de arresto laban sa nasabing opisyal. Sa inalabas na warrant of arrest, walang inirekomendang piyansa ang hukuman para sa kasong rape laban sa nasabing opisyal, habang aabot naman sa 200,000 pesos ang bail o piyansa ng kasong sexual abuse. Napag-alaman si Councilor Seneca ay muling nahalal sa pwesto ito nakalipas na eleksyon sa bayan ng Tantangan sa Cotabato sa kabila ng akusasyon laban sa kanya. Ang kaso niya is rape and then sexual abuse po. Dalawa po ang kaso niya. So, ibig sabihin 2 counts? Iba po yung sa rape, iba din po yung sexual abuse. Kasi yung sexual abuse is parang may piyansa yun na 200,000, but yung rape is non-billable po yun. Pero isa lang. Ang tinig ni Police Major Randy Apostol, ang hepe ng Tantangan Municipal Police Station sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio Coronadal. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radio Coronadal para sa Bombo Network News. Bombo Donald Pitogo para sa number 1 at most trusted media network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo. Samantala po kinumpirma ni Department of Justice Secretary Jesus Crispin Remulla na kabilang na po sa kanilang iimbestigahan ngayon itong dating kongresista na si Pride Henry Teves. Kasunod pa rin ito ng naging salaysay po ng mga suspect sa naturang krimen na nagdidiin sa isang Congressman Teves bilang utak sa likod ng pamamaslang kay Negros Oriental Governor Ruel Degamo. Ayon po kay Remulla, lahat ay maging parte po or bahagi ng investigasyon at walaan niyang palalagpasin na sinuman ang kanilang kasalukuyang ginagawang investigasyon. Higil pa rin sa naturang kaso hanggat mayroong possible relationship o motibo ang mga ito sa pagpatay kay Degamo. Kubala na si Pride Henry Teves ay dating nagsilbing alkalde ng Bayawan City at kinatawan po yan ng 3rd District Oriental or 3rd District Representative ng Oriental Mindoro bago natalo sa pagkagobernadora ng pinaslang si Degamo. Samantala sa iba namang balita, ang lechon libreng ipapamigay yan kasabay ng araw ng Regatta Festival sa may Iloilo City. Alamin pa ang karagdagang detalye mula sa Bombo Radio Iloilo. Libreng ipapakain ang mga lechong baboy kasabay ng Lechon Festival sa Parao Regatta 2023.
Sa panayam ng Bombo Radyo Iloilo kay Mr. John Lex Espinosa Bayumbong, chairman ng Paraorigata sa ilalim ng Iloilo Festivals Foundation Incorporated, sinabi ito na mga lechon na ilalagay sa coastal areas matapos ang pag-take off ng mga bangka sa Parao Main Race sa susunod na linggo, Marso 19. Tiniyak rin ito na hindi magkakagulo ang mga tao lalo na sa pagkain ng libreng lechong baboy. Ayon kay Bayumbong, 10 mga participants mula sa iba't ibang food establishments ang inaasahan na sasali sa Lechon Festival. Nilinaw rin ito na hindi unlimited ang lechong baboy. Sa ngayon, bukas pa ang sekretariat para sa mga gustong sumali sa Lechon Festival. Yung judge natin coming from people from outside Iloilo. So, after mag-judge po nila, ipapamigay po natin sa mga bisita natin and sa pupunta sa ating festival. So, may mga PNP lang na mag-assist sa atin para maganda po yung flow ng distribution po. Mangyayari po ito this coming March 19. Si Mr. John Lex Espinosa Bayumbong. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Christian Hetchanova Lusada para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Bombo International News. Muling nahalal si Xi Jinping sa ikatlong termino bilang Pangulo ng China sa isinagawang ceremonial vote sa Great Hall of the People sa Beijing. Haabot sa halos 3,000 miyembro ng rubber stamp parliament ng China na National People's Congress ang nagkaisang bumuto para maging Pangulo ang 69 anyos na si Xi Jinping kung saan wala itong katunggali. Nakakuha si Xi ng unanimous 2,952 votes na sinundan naman niya ng standing ovation. Bombo Foreign Exchange Update. Papalitan ng piso kontra dolyar ang isang US dollar sa ngayon ayon sa Bankers Association of the Philippines, katumbas ng 55 pesos at 17 centavos. Para naman sa ibang currencies, ayon sa Bangko Sentral ng Pilipinas, ang isang Hong Kong dollar katumbas ng 7 pesos at 3 centavos, ang Singaporean dollar 40 pesos at 82 centavos, Saudi Arabian rial 14 pesos at 71 centavos at ang euro 58 pesos at 45 centavos. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Mga kabombo, bilang kapalit ng dating Horacio Imperata, narito ang Litany of Gratitude after COVID-19 pandemic. Nagmula po ito sa Catholic Bishops' Conference of the Philippines. Let us approach the Lord who makes all things new, for all the blessings and graces we received during the COVID pandemic. After every petition, let us say together, Thanks be to God. for reminding us the fragility of life, shielding us when no one else dared to shelter us, and opening our minds to what is really essential. Let us thank the Lord Thanks be to God. for allowing us to connect with one another with faith and love, despite the isolation that sickness had imposed on us. Let us thank the Lord Thanks be to God. for the heroic kindness of those who provided us with scientific, social, and spiritual help, when doing so was both risky and life-threatening for them. Let us thank the Lord Thanks be to God. for the gift of the newly discovered medicines and vaccines to combat the virus and the wonder of natural immunity. Let us thank the Lord Thanks be to God. for the gift of assuring presence when we were anxious and distressed, depressed and lonely, and impatient during the pandemic. Let us thank the Lord. Thanks be to God. Let us pray. Loving God, no thought of ours is unknown to you. No tear we shed is unimportant to you. No joy we celebrate is alien to you. You entered our world of sickness, suffering, and death, and you know the fears we face. Accept our thanksgiving for your provident love during the COVID-19 pandemic. As you wept at the death of Lazarus, breathe the breath of life everlasting on all those who died from the coronavirus. You have turned our fears into joy, and for this we thank and praise you.
To you be glory now and forever. Mary, help of Christians. Pray for us. Saint Michael the Archangel. Pray for us. San Roque. Pray for us. Luzon, Visayas at Mindanao maging sa buong mundo yan ang kabuuan ng Bombo Network News Evening Edition. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo!